to my farm! Ito po ang farm. Dito kami sa bukid. Bukid, bukid. Bukid nga eh. Oh, ang salat. Dito po ang aming garden. Ang hacienda ni Gemma. Oh, ati tabangi ko. Tabangi ko. Anong tabangi? Lalagyan? Tulungan. Hindi ba to spinach? Ng ano? Wild spinach. Hindi. Tagwan ko ayos sa ting. Lahat ko nagalinin naman ni Intay Nanit. Pero na mo ano. Kapag may itinanim yung aming kaibigan, meron kaming aanin. Ang mga kaibigan ng aanin. Ito pa yung sitaw. Bakit? Sitaw. Pag-ibin. Pwede na to, Baguio beans. Fly-sig lang tayo no pag mag-harvest na. Yeah, ginawa. Aray ko po. Dito po kami sa hacienda na hindi amin. Ang dami niyang bunga, no? Pasak ng mga Grabe siya. Gemma, ang galing mo talaga magtanim. You're the number one hardinera. Gisabog rumelak. kwintam. Gisabwag. Hindi to gisabwag lang. Uy, dinasalan mo pa ito. Ano daw? Akala mo na harvest mo na.